Dr. Cindy, can you hear me? Dr. Cindy, okay, good morning. Okay, very good. Okay, so we start, huh? Okay, so let's be happy for this day. Okay, so Dr. Cindy, so hello. So the bee is there, meaning to say You know what it means when W the is there, okay? Huh? So, Dr. since you have been the first reactor, since you have been the first reactor in the past few days, including Dr. Aquirita, of course, Dr. Eliane, uh, you have all been always the reactors, diba right? So it's now time for you to choose the reactors for now so dr dr will you please call someone It I'll, i know it hurts it hurts adiba right? uh, because you will be bashed later on and in, in, in the social media because why did you why did you choose me something like that but it's for all of you huh? it, it's for all of you so Okay, Dr. Cindy, will you please? I know, I know, I know. Will, I, I know that's going be the behavior. They will hide or they will choose to be, for example, example only. You called, example, you called Il Iliani, Iliani, Dr. Coritana. I, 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 I'm not surprised. It will be, Dr. Coritana left the group. And then will say, why did you leave the group? Because uh, it's choppy and uh, it got offline. I know that's all that's been a, that has been, uh, no, that has been, a, there's always been a trend. When someone is called, they would put offline and then left the group and say, no connection at that moment. Okay, but but ha, please know your ability and don't be afraid. Just as what has been said, don't worry, be happy. Huh? Okay. So, Doctora. Uh, Dr. Cindy, call someone. Okay. It would be it either be for the male population or for the female population. It's up to you, doctora Okay. <laughs> okay, so. Okay, sige, sige. Okay, so. Okay, hello, Judiel. Hello, Judiel. Hello, Doc. Okay, Dr. this is calling you. Hello, Judiel. Please hello, uh, open your video and open your mic, please. Hello. I want Open your video, please, so that I will see you, so that I won't be familiar with all of you. So, Dr. Judiel, you've graduated from what school, Dr. Judiel? Hello. From RTRMF from po. Uh, RTR. What what course? Um, Medtech po. What was your premed? Medtech. Okay. So, you took the board exam? You did not. You immediately proceeded to medicine? Uh, Opo. Proceeded proceed medicine. Uh, uh, im im immediately. So, you did not anymore take the board exam. Okay. So, you're a fresh graduate. So, Judiel, mm -hmm. uh, will you please... Okay. So, oy, Dr. Rasindi and the rest, ha? Take note of the questions. Who knows? Who knows? These four, these four first questions will appear. Okay, huh? Who knows? Okay, so Dr. Alcobert, please answer. Number one A, afferent arterial. B, efferent. Letter C, A and B. D, renal corpuscle composed of glomerulus and Bowman capsule. Letter yeah. E, proximal convoluted tubule, loop of Henle and the distal convoluted tubule. Within 30 seconds. Go. Um, 15 seconds only. Number one, letter C. Number two. Okay, correct. Okay, correct. Number two, number two. Uh, within five seconds. You read the question. I will, I will you, you can hear me clap, huh? Within five seconds. Distribution for some um, Number two. E. Three. Number two. E. Oh, correct, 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 correct. Number three. Number three. is false. DJ of the cell. Raining. Raining. Conversion. The Time. Go. Answer. Tapang. Okay. <laughs> three E. This is for. What is three? Three E. Oh no. Uh, three D. Three D. D. Three is D. D, of course. It is... This is for. Potent vasoconstrictor. Correct, correct. Very good. Okay, number four. Jeten sin to e. stimulate reproduction of aldosterone. Simulate reproduction. To... So that water. Um, for e very good very good huh so very good so go on that four questions would appear okay go go so answer those were the answers huh very good so I know that you are listening even though even though I know you are listening huh? so I mean to say the lecture is interesting okay so okay okay so very it's good thank you. interesting where do you live here where, where are you from the club yeah very good very good thank you where from from Tacloban? Uh, Where do you come from? From what po, place? Tacloban? From Kampitik Paludok. From Paludok. Oh, Kampitik Palo. Okay, so okay. Thank Just you. Dok oh, yeah, yeah. Yeah, okay. So thank you. Dude. Yeah, thank you, Judiel. Huh? Thank you. Thank you very much. Okay, so Dr. Coritana, for you to be bashed afterwards. Okay. Will you please? <laughs> okay, please. <laughs> Another reactor, please. Okay, so please that stand by Judiel. Thank stand by Judiel because you will be the next to call, the next reactor. Okay, Dr. Ilan, so go. Ah, uh, okay. Okay, patay. <laughs> okay. Uh. okay. Sige, um, sige, sige. sige, go. Um Teherero. Teherero. <laughs> Sorry. Pardon. Dr. okay, okay, sige, sige, Dr. doctor, okay, Dr. doctor, open your mic, please. Hello, and your video, please. Oke. Okay. Sorry. <laughs> you will be bashed afterwards. I tell you. Oke, okay, so, oh, sige. Doc. Sige, doctor, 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 hello, doctor, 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 Don't no, don't be happy lagi. Oh, don't worry, be happy. So, okay. Doctora Chris Len, from what school? From what school? Ano from Christ the King Kalbayo po, Doc. Oh, uh, you're from Kalbayo. I I was the ano first radiologist po, no. actually in when when Olfi opened, when our lady version kula opened, di ba? And di ba ano two, years ago? Ah, uh, did you study in Christ the King in high school? So, were you classmate with the one who is now a doctor? Uh, we have we have from Christ the King. Your uh, she she just passed the board exam last year, I think. She si, she si doctora. Uh, she's from Gandara, but she graduated in Christ the King. So during the time of mm -hmm. Father Marlowe, Father Marlowe, Father Marlowe, did, did, did you encounter okay. Father Marlowe, the, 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 the conductor and pianist? So I, I think know, you were an event Did you did you take your Oh, uh, in so, high school when, during college when? college na po ako nag cracks the kingdom ayun so i think hindi mo na ako naabutan because i was in i was in Calbayog i think mga 10 years ago na when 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 all of the opened actually for uh, four uh, years I was with Kalbayog for I went four or five uh, years I was, the, I was I was I was I usually play their lawn tennis every day because I live with the priests with the priests in Kalbayog nani, with the, the Christ the King, I was there I was living in their area diba, at the back of um, Christ uh, at, uh, at, the, at the back diba, the park there that big, that big park pastoral, um, oh, Yes. So. for those who do not know actually the Christ the King campus is a very, it's a very good campus actually diba, lots of birds doctora doctora uh, Lots of birds, lots of plants, lots of old trees, and then uh -huh. you can jog. It's peaceful. Actually, it's very nice. Okay, so you're from Calbayog, from city proper, from city proper of Calbayog. Okay, uh, okay, good. I miss Calbayog, actually. I, I, I actually I love Calbayog. <laughs> I, I, I like Calbayog, actually. So it's, it's like a second home to me, also, Calbayog City. Okay, so so you're okay, so okay, don't worry. So we said that did just a little review, huh, little review, because this will be the next set of questions where we'll take, huh, okay, so increase hydrostatic pressure. Of course, you will be taking questions from those that I lectured. I will not be taking questions from those that I did not lecture. That's foolishness. diba? Right? so increased hydrostatic pressure the list of pathophysiology categories of vd may include hydrostatic pressure so impaired impaired venous return so for example diba in congestive heart failure di, di ba, when dr Iliani was the starting role diba dr kuritana for example <laughs> you had that myocardial infarction diba because you had ano, a clog of your coronary arteries remember the coronary arteries are the arteries which supply oxygenated blood of course to your heart even though your heart remember even though your heart the function of your heart is to deliver uh, blood nutrition of course and uh, and oxygen to your to your to our body parts the heart also needs blood of course so how can the heart give diba doctora is how can you help others when no one is helping you deba it, it's a, just a, the, the world is like that the, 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 the love of mankind is like that when when you want to give love for to another person it's simply because love has been given to you by your parents deba it's impossible for you to be a lovable person when you from the very first place when you were born you were a battered child deba you were being of course, Diba, for example, if you were a battered child, it would be a, it would be it would be hard for you to love diba, another person simply because you think that the world that the, that the normal world for you is a world of violence. But if your parents were too good to you, because they were God fearing, they love mankind, they were also coming from they were also groomed by love by their parents. Definitely they would pass it on to you. And as you grow older, you'll notice that, that love comes automatically for you to help other people, diba So uh, but the problem with Doctora Kuritana in her first starring role was that I uh, know <laughs> la, eh, she she was capable of loving. She was too much capable of loving. She was a loving person, only that she fell in love with the wrong person and that and that wrong person destroyed her life you know what the title because because it was already deba it was almost time when i was about to reveal the title of your first starring role of dr ilani do you, do you want to know, know dr ilani and the rest of you what was the title of that movie that will continue you have a part to actually that was not yet there and the title is "Too Much Love Will". Has? Okay, so that's the title of her movie. Okay, so for example, if you have a congestive heart failure because you have a myocardial infarction, because uh, the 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 clacking of the coronary arteries, the coronary arteries come from where do they originate? From the ascending aorta. They are. The, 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 branches of the ascending aorta are coronary arteries, ha? right and left coronary arteries. Okay, this addition, ha? this addition, because I told you, di ba, Dr. Cindy, you told me, your, I love your lecture, Doc, because it is very integral. It is integrated. That's true. We should be integrated. So, let's start. Huh? This learning, huh? Okay. Diba, I told you, Dr. Chris, don't be afraid, diba. Be happy. So, ascending aorta, we have the arch of aorta, then we have the descending thoracic aorta, and we have the abdominal aorta. Okay. So, there are two main branches of the ascending aorta that is, the, the right coronary and then the left coronary arteries right and then for the arch of aorta i told you the arch of aorta is at the level of your bra of your bra ba, don't be ashamed of the bra because it's a normal phenomenon diba women have breasts male also they have breasts but normally girls wear bra but males do not not unless the male is a transvestite ba? who loves to wear a bra okay so okay so uh, therefore the arch of aorta has brachiocephalic artery diBA with a right common carotid and then the right subclavian and then left common carotid left subclavian huh okay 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 huh don't forget about that doctor's huh then okay so your assignment doctor uh, chris that you will be reminded, you will be okay. Doc, take note of this, Doctora ano. Ha? Yes, doctora Doctor, take of this, Doctora Cindy. For the Doctorate will research for your group what are the branches of the of the descending thoracic aorta? Ha? So actually, one of the branches, example, one of the branches there. Actually, I'll be giving you would be bronchial artery would be esophageal artery and the rest so, so please Dr. chris try to know the branches of the descending thoracic aorta and what are also the branches of the abdominal aorta huh? i know that one of the branches there is the renal arteries right and left huh? those are so that would be assignment huh? so dr uh, dr uh, Cindy, being the the uh, the record keeper of med 1 because you are actually the you you were you were appointed by the class as the uh, uh, Mac, UB, Mac UB coordinator for med 1 so take note of those because i will be asking you from my messenger what were the assignment that i gave so that they will again interact so don't worry about dr, dr. chris because you now belong to the elite group by which you will call others okay so don't be afraid huh? so all this is going to be this is going to be, as I told you, around and round and round. So it just—I just started from you, Doctora, Doctora Cindy. you, you might be thinking that it was too brutal, always calling you, and Doctora Kuritana always you calling Doctor. But that was only no. You just started it all. <laughs> so, so it's gonna be around and round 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 until you will retire as a doctor meaning to say you're too old already you are now you are now 65 years old Doctor after after all those years from the, the time i taught you as a doctor now i'm of course by the time you retired with 65 years old as a physician of course i'm dead by that already of course and you're also near death because you're only 65 years old because retired so you'll notice that Medical education continues, continues, continues all along with your life. Meaning to say, you have done so many good things for yourself and for your medical students. So that when it's about for you to, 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 to meet the Lord, all of us will go wherever there, we'll all be happy. Meaning, we have done the best that we can. We have done what the Lord wants us to do in this world. Huh? So, be, for all of you, good luck as the next batch of. Doctors and uh, good luck for your journey as a doctors and we. I wish you to be very good uh, mentors as well to the next generation of doctors. So that's why we are doing this. Okay, so we go, huh? So that's the assignment, huh? Okay, so we go. Okay, hello, Doctora Chris. Hello. Uh, another trivia. How huh? you add this to your vocabulary? If, for example, there is kasi a variant uh, you, you, that's why, uh, please take note of this. Ha? The branches of the arch of aorta are this one, the bra, which the brachycephalic, only one brachycephalic, but there are two brachycephalic veins. Always remember that, ha? because the brachycephalic veins, diba, right and left brachycephalic veins, it's very important because the, the right and left brach, the brach, right and left brachycephalic veins diba, they become the superior vena cava. They become your superior vena cava. Tapos, this is the heart. And this is your inferior vena cava, remember? Huh? So, the brachiocephalic veins, diba, it, it, it comes from the subclavian, right subclavian, and then the internal jugular. Huh? So, here naman on the left, brachiocephalic comes from the left internal jugular, and the left subclavian. It's very important, these vessels, because you know what? The CSF, diba, Diva, you have started you have started with uh, the neuroanatomy. Neuro, neuro, neuro so remember that the pathway of CSF is very important, the pathway of CSF. So, so when the CSF, that's another story, but I would I really would love to discuss this, but na lang, but what is important is that for the CSF, it's being the CSF circulation, the CSF production, as long as after they have reached already uh, they have been absorbed by the from the from the sub from the subarachnoid space in the brain, that by which they come, they would go to, they would be by the arachnoid villi. Then after that, then we go to the superior sagittal sinus, right? Then they will go to the confluence of sinus, then the transverse sinus, then the sigmoid sinus. That sigmoid sinus, which contains your C S F, of course, uh, would now go to the, will go to the here, Uh at the at the at the junction. Between the subclavian and the internal jugular vein, that one, so that they will be drained now or absorbed here by the circulation. Nah. Huh? So that means to say you are you are uh, exiting the CSF so that they would not be accumulating, they would not dilate uh, your, uh, your ventricles. It also like the lymphatics, diba? because remember, we are discussing about edema. Diba? And it's a part of our discussion, the edema. According to Dr. Paloma, ba, she gave the topic to me. So you know, therefore, that uh, edema, one of the what the problems why we get edema is because of lymphatic obstruction. So therefore, and I've told you last meeting last Sunday that uh, the CSF uh, the circulation above the lymphatic circulation, of course, it's an open circulation. So therefore, after it has gotten the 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 the, the fluid here from the interstitial spaces, these are the cells the interstitial space. We have here yesterday I discussed about that come if, for example, it's from the heart, so the the large arteries, di ba? but a lot of pressure here, therefore, we'll go here. Um, therefore, large artery, medium-sized artery. So that's the example, or the distributing artery going to, to the left kidney, and then at the cellular level, it this this medium arteries become arterioles, right? So the arterioles, so this the resistance vessels, the arterioles. So remember that the, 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 the oxygen body so they become here the capillaries first capillaries then you will you will have again venules here to be the, the veins again so therefore the cells here the cells here so that they can get the oxygen they must come from here the, the the capillaries going there the oxygen and then the carbon dioxide from the cell will go to the capillaries again so remember that we have a arteriolar side of the capillaries so these are the arteriolar side of the capillaries we have here the venular side of the capillaries so as I told you di ba that the pressure kasi here in the arteriol is so if for example this is the this is the arteriolar for example uh, this is the arteriolar side of the, of the of the of the capillary. this is the venular side of the capillary di ba because this this is the capillary here example You have pre bigger pressure, you have bigger pressure here. Therefore, it's just natural for the fluid to get out because of bigger pressure, man. So therefore creating ha huh, the interstitial fluid. So including of course the nutrition, the the ions, like that, the proteins, the oxygen, they will diffuse get out. But remember, uh Because as you as you go further here, remember, not sabi, I told you, sabi ko naman sa inyo, wala namang Indian kasi dito, uh, hindi naman lahat talaga ng tubig yan lalabas. Meron talagang pupunta pa dito. Of course, dodaloy pa rin. Meron pa rin mga ibang proteins na hindi talaga lalabas. So, nandyan sila. So, meaning to say, pagdating na dito sa venular side, dumadami na sila kasi naglabasan nga mga maraming tubig. So, what will happen, marami na, si, therefore, marami na naman ditong solutes dito. So what will happen, uh pupunta na naman ang tubig dito. Okay, para i-deliver na naman dito sa venous system. So meaning to say, uh, there is actually a protection mechanism by which the the interstitial fluid that this was created here will not become too big or too small. So therefore, in order that we can avoid therefore kasi kahit pa may bumalik dyan, actually, meron pa rin talaga yan dyan natitira, of course. Kasi nga, merong interstitial fluid. Kaya nga, nagkakaroon ng interstitial fluid because of that. Now, so therefore, uh, para naman hindi masyadong dumami yan, kaya magkakaidi man naman tayo kung hindi, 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 yan, hindi yan patuloy na lang yan na nandyan. Ha? Kahit pa sabi mo may babalik, kung papabayaan mo, dadami yan. So, ano yung nandyan? Lymphatics, di ba? So, we have here the lymphatic capillaries, di ba? Ang lymphatic capillaries ay magdadala ng tubig na 'yan, okay? Tapos uh, uh, iba pupunta sila sa magiging lymphatic capillaries, magiging lymphatic vessels. So magiging afferent, afferent, afferent lymphatic vessels para mapunta dun sa lymph node, 'di ba? Sa lymph node. Tapos uh, 'yan, ang ang ang, ang magpo-flow 'yan, ha? So from here pupunta dito sa lymph node para kung mayroon mga, mga mikrobyo dito, kanilang isa ay kanilang ano kanilang AP filter ng lymph node tapos ang afferent na yan magiging efferent ha magiging efferent kasi pupunta yan sa sa, susunod na lymph node sa ating ating katawan so pupunta sila dito okay ang yung afferent na yan magiging Ayang, yung efferent na yan, di ba? Afferent man ito. Tapos, kukunin na naman ng tubig dito, pupunta na naman dito, magiging efferent na. Now, ang efferent na yan, para mapapunta dito, magiging, magiging afferent na naman ang tawag dyan. Efferent dito, kaya lumabas, pero dito, papunta na sa next step, magiging afferent. So, hanggang sa efferent, tapos, magiging afferent na naman, iyan, kasi pupunta na naman sa kabila. Okay, so, sabi nga natin, so, parang nagiging lymph node chain. Okay. So, alam mo na, alam naman natin, if you try to look at your textbooks, marami sila na nagaganyan-ganyan dito sa ating katawan. Ha? Ganyan, ganyan, ganyan. So, meaning, there's a point na itong mga nag chains na yan, na mga ganyan, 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 pagdating doon sa ating, malapit na dito sa ating right side, di ba to? Titing, tingnan nyo, that's why, uh, okay, so, Dr. Chris, another assignment. Okay, doctora Cindy, ha? Please put that there. For tingnan doon sa silis. Sa silis nga ni. O kaya doon sa torturas. Makikita mo doon yung drawing ng babae na yung parang right side ng, ng, ng chest. Right side ng chest. At saka right upper arm. Tapos right side ng head ay dididrin yan ng ano ng pinaka na na thoracic duct the right the right lymphatic duct dito naman sa left makita mo yung drawing doc from the lower portions both lower portions of the extremities hanggang sa tiyan, tapos the left side ng abdomen doc tapos yung left upper arm at saka yung left side ng head dinidrain yan ng ng left thoracic duct okay na ang kanilang pinagmulan actually yung sister na Kylie. So take note of that, Dr. Ha, sister na Kylie, ang mga term na yan. O, oh, so i-drain sila. Tapos, pag i-drain sila, so for example, ito yung right thoracic duct, ano? ito naman yung left thoracic duct, right lymphatic duct, kasi mas maliit, right left thoracic duct, actually yan sila ay pupuntayan sa sinasabi nating junction between the subclavian at saka internal jugular vein so internal jugular vein example internal jugular vein subclavian vein pupunta yan kasi magiging magiging brachiocephalic kasi yan eh magiging brachiocephalic kasi yan ha tapos ito naman meron tayong ganito dito sa other side ha Okay. okay. So, so yan sa heart right atrial ventricle, lungs muna, pulmonary veins, left atrial, atria, left ventricle, aorta, babalik na naman sa system. Ha? So, ang, ang ating serve for dito, na, na ating mga na-accumulate therefore na fluid dito, hindi naging edematous. Hindi tayo nagkakaroon ng edema dito kasi na ibabalik, na ibabalik siya, ha, doctors, papunta rito, ha, so, yan ang important, so, therefore, therefore, so, Doctora Chris, hello, Doctora Chris, Doktora Chris, hello. Tawag ka naman hello. ngayon. Makakaganti ka na. Hello. Tumawag ka. Hello, hello. Tumawag ka ngayon. Tawag ka ngayon. Sige. Tandaan mo yung assignment mo ha? Oh, sige. Sino? Sige. Dok doktora Cindy, tandaan rin ang assignment ng isa ha? Ng bawat isa. So ikaw naman doktora, uh, try to take note of your assignment ha? Okay. Sige. Sino na naman ngayon ang tatawagin mo? Ala nagkakaala. Ang sakit-sakit, Kuya Eddie. Okay, so sige. Okay. okay. Who would okay. you like to call? Okay. Laura, choice. Joyce. <laughs> <laughs> sige. Medtech. Kaya. Dok, doktora, med. <laughs> yeah. Doc med sige, tawag ka. Walit mo ako lalado, charot. <laughs> Si, si Kuan, parang may kilala ko na medtech ko dati na bento ko dati sa Iberimsi. Si si Bal, si Bal tawagin yung tag director sa Iberimsi. Si Bal. Si, sige, sige, do. tawagin mo si Bal. Okay. si Bal. Baka na naman ng offline na naman 'yan. Okay. Okay. Sige, sige. Hello, sige pa. Dr. Bal, sige, open your mic. Tinawag ka ni Chris. Okay. Hello, open your mic and your and your come please open please open your mic and your and your ano and your video Dr. Artuge sige Dr. Artuge sige dati ko itong medtech Hello Bal Hello kumusta ka na Uy Dr. Bal maging mag basketball ka magbasketball ka muli ha grabe kang laki-laki ha sige mag mag basketball ka muli ha pag balapit na mabakasyon kasi ha mag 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 ka na naman sa basketball kasi lumalaki ka na toy eh. ha okay so, sige sige yeah, dr val ito ganitong challenge ko sa iyo ha di ba di ba pinag-aaralan niyo doon sa med medtech dati yung mga wuchichirya bang na yan di ba yung filariasis di ba okay so for example di ba sabi mo Ah, uh, yung crofty Bancrofty, sabi natin noon sa ating pinag-aralan, ang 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 mga worms na 'yan, pag luma, pag naging worms na sila, pwede silang uh they may they can live here at the at the at the uh, lymphatic vessels here, lymphatic. yung mga dito. Yes, okay, Lord. or they could also lodge at the lymph nodes. Pwede rin sila diyan, yung mga wati na 'yan. So therefore, yes, therefore, doctor, uh kaya pala, kaya pala doc. Uh para silang may elephant legs. Kasi hindi na di-drain po, Dok, yung kanilang, yung elephant legs sila, parang mga elephant legs, kasi hindi nadidrain na di-drain yung lymphatic sa dito sa paa. Dahil binabara ng, may, ng mga, mga worms na yan. Ha? Yes, Dok. Yes, ha? kaya lumalaki rin ang kanilang bayag. Kasi hindi na di-drain. Okay. Tapos, halimbawa, Doktor, di ba, di ba, di ba doktor Bal nag-medtech ka di ba na marami kang nak yes, marami, marami kang nakikita ng mga breast cancer patients sa Everymes, di ba nagpapakuha ng dugo sa'yo. iyo? Yes, di ba tapos nakikita mo Dr. Bal, di ba ang malalaki yung kanilang lymph node sa yung kanilang yung kanilang lymph node sa axilla, di ba ang lalaki? Ah, yes. Di to. ba? Oo, tapos kung minsan dala nila yung kanilang X-ray nakikita ka na ma may malalaki silang bukul. So bakit lumalaki yung kanilang ng mga axillary lymph nodes. Kasi, doktor, di ba? Napansin mo, yung mga, di ba, for example, example, Dr. Val, meron ka ritong mga breast sa interstitial mm -hmm. natin sa interstitial mm -hmm. fluid. So, therefore, mantakin mo, if this is the lymphatic capillaries, pupunta yan doon pupunta yan doon sa lymphatic capillaries, pati dito sa cell, pupunta rin yan. Kasi dito sa cell, di ba, magkakapupunta yan doon. Di, di di drain kasi nila dito. So, pag yan sa lymphatic capillaries, di, di pupunta dito sa lymph nodes. Di, alam mo naman, ang lymph nodes, nagpapagusitize naman yan ng mga kung ano-ano dyan, di ba? So, yes, no. tapos, kakalat yan, pupunta yan dito, pupunta yan dito, sa lymphatic, magdadami na yan, hanggang sa Meron kasi ito kasi, ito kasi sila. Meron kasi yan sila pinaka-sentro ko lang ng mga lymph nodes mga pinaka-central nila sa, sa sila, mga ganyan. Kaya lumalaki ang mga lymph nodes. Lumalaki yung bukol mo, toy. Ha? Kaya lumalaki yan. Kasi nga, dahil nga sa ano. Tapos, alam mo naman, masabihin mo, mm -hmm. dok, bakit dok doon sa x-ray, dok? Nakita ko doon sa x-ray, dok, ng pasyente. Nakita ko kasi, doon sa x-ray niya, sa lungs niya, dok, mga ganyan ba? Di ba, di ba ito yung, ito yung example, ito yung, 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 ito yung ito yung ano mo, yung lungs, di ba? Ito yung heart mo, di ba? Ito yung heart mo, doktoy. Tapos, alalahanin mo, di ba? So, ito's left, sabi natin, left atrium ito, left ventricle ito, ito naman ay right, ito naman ay right atrium, ito naman ay right ventricle. So, may nakita ko, dok, sa x-ray niya, dok, ang daming mga bukul-bukul dyan na lumilipad, mga ano, parang, tinatabi daw na mga metastatic nodules. Oo, metastatic nodules. Tapos, ah, uh, magkakaroon tayo ng marami niyan, ha? Sinisimulan ko lang ngayon. Actually, sinisimulan ko lang ngayon, ha? Maki kaya makinig na kayo. Kasi interesting ito. Interesting talaga ito. Kailan ba naman ako nagturo ng hindi interesting? Pag binaturo niya ako ng... Ako ang... So, ito... Dok, chapi ka dok. Dok, chapi ka dok. Mas oval. Dok, chapi dok. Lo? Lo? Sige la, sige la. Chapi ba? Opo. Opo. Okay. Ayun. Hello. disconnect lang. Hello. Balik na naman. Balik na naman, ba? Okay, Hello. Okay na uli. So, balik tayo kay Bal, ha, Bal. Dr. Bal. Yes, yes, no. Okay. And San ka ba? Nasa kasakyan mo? Nasa sasakyan ka ba? Bal? Ano yun? Kwarto doon. Ah, kwarto. Okay. <coughs> Sandali, Bal, ha? Okay to. So, okay na? Okay na? O, oh, napansin mo sa x-ray, may mga buko. Gawin natin dito mas malaki. Dok, nakita ko doon sa X-ray niya, dok, sa pasyente. Nakita. Tapos, tapos doon sa X-ray niya, parang makita mga, para mga lines, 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 dyan, mga ganyan, ganyan, ganyan. Ang explanation yon alam mo kung bakit ba and the rest of the class? Kasi, look at this. Uh, ano ang sabi natin? Ito kasi ay pupunta, ito mga linya na to, hanggang sa maging, di ba, chains. Di ba, pagdating dito, ano yan siya? thoracic ducts na right and left, di ba? Di siya ang pupunta yan? Pupunta dito sa subclavian junction, sa internal jugular branch para maging brachiocephalic veins. Ang brachiocephalic veins, right and left, magkukunek para magang internal uh, para maging superior vena cava, di ba? So, pupunta talaga yan sa right, sa right, sa right atrium, right ventricle, dinagkalat, dinagkalat ang cells mo, ang cancer cells mo. Kaya pupunta man yan sa, saan? Sa pulmonary artery. Pulmonary artery, saan Pupunta sa lungs. lungs. Dinaggalat ang cancers mo. So, kaya ka mayroon ka mga mga Chapi ulit, Doc. Hello, Bishpi? Chapi? Hello? Ang po, Chapi? ma may na talagang signal. May signal ngayon. Uh, hello. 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 Lilipad kaya ako. Hello, hello. Ayan. Chappy pa? Chappy pa? Medyo daw. Chappy? Chappy pa? Opo, medyo. Hello. Dali lang ha. Hello. Chapi. Chapi pa rin sindi? Chapi. Di Okay. So, okay ha. Okay. Alam alam niyo na ngayon ha, bal kung pa bakit nagkaroon mga bukul bukul kasi nagkalat. Kasi nga from the lymphatics, siyempre pupunta naman talaga ng puso yan. Di ba? Kaya nadidrain naman sila ng blood vessels dito. Kaya magkakalat yan. Kaya pumunta man yan sa pulmonary artery. Di pumunta ng lungs. Kalat. Tapos, oh, alalahanin niyo, ganito yon ha, doctors. Ang, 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 ano, ang, ang thoracic, ang, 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 so, nagkalat, nagkalat na, nagkalat na, doktor. Nagkakaloon ka na ng mga nodulations dyan, ng mga metastatic nodulations. Di natural. Natural. Dahil ang, ang ating lungs ay composed din naman ng mga cells yan. Di ba? Composed din naman ng mga cells. Alalahan ninyo, ang ating, ang ating lungs, meron din yan silang mga lymphatics. Ha? Dr. Cindy and company, Dr. Bal, may mga lymphatics ang lungs. lahat ng ating... Lahat ng ating organs sa ating katawan, may mga lymphatics na nagdi-drain. So, dinidrain niya yung mga cells na mga nagkalat na mga cells para mapunta doon sa titingnan natin ang ating hilum, yung hilum natin ng ating lungs, meron yang mga lymph nodes din. May mga lymph nodes naman talaga talaga tayo lahat, di ba? So, ididrain niya 'yan. Pupunta ng mga lymphatic vessels. So therefore, yung para mga linya-linya na nakikita mo noon, baldoon, sa, sa mga nagkakalat na yan, maliban sa mga bilog-bilog, ay mga lymphatic lymphatic metastasis yan ha lymphangitic metastasis yan kaya may mga ganyan-ganyan. So therefore, dalawa nang nilalaman nyo. Meron kayong nilalaman na hematogenous metastasis, yung mga bilog-bilog na yan. Tapos meron kayong lymphangitic metastasis. So hindi ka rin katakataka, magkaroon ka rin ng lymphangitic metastasis kasi nga, yung mga yan ay mga cancer cells na rin yan na nagkalat. Kaya hindi rin niya talaga yan ng lymphatics mo dyan. Kaya prominent yung lymphatic vessels mo. Ha? Okay. Doktora Cindy, hello. Okay na ba? Hindi na masyadong choppy? Okay, very good. Okay, sige ha. Tuloy tayo, tuloy, tuloy. So, atandaan ha. Okay, una, pag meron kang sakit sa puso, for example ha, may ba yung magical joint hindi, hindi, na Doktora Cindy, kakayanan ng left ventricle, ang kahinaan, mahina, siyempre left ventricle naman kasi ang main pumper ng dugo sa ating katawan, right? Sa heart natin, Dr. Bal, ha? Yung left ventricle. So, pag ang left ventricle mo, Dr. Bal ay mahihinga dahil kulang Hello, Chapi doc. Oh. Ano eh, maghahanap ako ng site na iwang ko lang. Po. Sandali lang, ha? Hello! Choppy ba? Dr. di choppy pa pag ganito? Ari, Dr. Bal, choppy pa rin? Okay na, Dok alam ko na, na alam ko na hirapan ka Dr. Bal kasi nakasimangot ka. Nakasimangot ka. Alam ko na hirapan chapi ka, alam ko kung yung na ako nakasimangot ka. Okay. Okay, so sige ha, patuloy tayo, ha? Tuloy, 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 So therefore, pag halimbawa, right and left coronary arteries ha, pag clog 'yan ng mga mga taba, di meron kang coronary atherosclerosis. So syempre, makulang ng oxygen sa puso. Lalo na ang left ventricle, siya naman ang magpapump yan. Diba? ba? Diyan, mag-originate yung aorta. Di ba? So, therefore, pag, pag nanghina yan, di ba? Magbabalik ang, babalik ang blood papunta na ang left atrium. Di ba, Dr. Bal? Ha? Dr. Bal, ha? Di ba? Tapos, ano naman na nandyan sa left, vent, sa left atrium mo? Yung apat mong pulmonary veins. Di ba? Apat mong pulmonary veins. Di ba? Backflow dun sa pulmonary veins. So, saan man ang gagaling ang pulmonary veins? Saan man ang gagaling. Di galing sa lungs, di ba? So, therefore, ang, ang increased hydrostatic pressure mo dyan, syempre, magta transudate Lalabas ang fluid. Dahil puno ng fluid kasi sa loob. Pupunta yan sa interstitium ng lungs mo. Di ba? Kakaroon ka ng interstitial edema. Tapos, pupunta na naman yan sa alveoli. Ang tubig na yan. Kaya mayroon kang albular edema. Katapos, Di puno ng albulay mo, puno ng interstitium mo, pwede silang magpunta sa pleura mo. Sa plural space mo, magiging pleural effusion. Kaya hindi kataka ka ang plural effusion is also a form of edema. Ha, doktor? Okay. So, ano pang mga iba na pwedeng puntahan ng mga sakit na magkaroon na kanang edema? Pericardial space to produce pericardial effusion. Pwede rin po dok sa peritoneal space po dok. Anong tawag mo doon? Ascites. Ha? Yan. Yan, Dr. Bal, buti na lang nag-medicine ka. Kasi da, da, kasi you know, it won't make sense to you. Datil, kasi ang medtech kasi alam mo naman, uh, hindi sila masyadong lalalim. Pero ikaw, buti na lang. Mabuti. Very good. Very good decision. Ala, sige. Tuloy-tuloy tayo, tayo ha. Sige, patuloy. So, pag pwede ka rin ma pag sodium retention. Ito naman, yung sobra-sobrang pagkakain ng asin na yan. Di ba? Masyado ka mahilig sa asin. Di natural, pag marami kang asin na kinakain, di marami, ma-absorb doon sa distal convoluted tubule mo. Di ba? Kay, di ba, aldosterone, di ba may aldosterone naman talaga tayo. Kung marami kang asin din, mahilig ka mak makiasin ka, Dr. Artuge di natural, marami kang sodium, di may, may, aldosterone naman talaga sa ating katawan, di maraming i-absorb. Aldosterone, sodium, di ba? Sa distal convoluted tubule at collecting duct. Tapos, natural, susunod ang tubig, di ba? Sa sodium, it will follow. So, magkakaroon ka ng increase blood volume. Di magkakaroon ka talaga ng edema. kay pag increase ang blood volume mo, di natural, ah, uh, maraming tubig sa loob. Di ba? Ang tendency nun, lumabas din. So, baro ka rin edema. So, inflammation. May mga allergy. Yung mga allergy nga, hindi eh, ba kung kumain ka ng allergy, di ba nagkaka-allergy ka na parang, parang, parang namamaga ka, tapos nahirapan ka pag huminga, di ba pag severe allergy. Ayan, pabati ko, lubat na naman. Kaya kasi na naman yung bata na to. Okay. L Lo, ano? Ano naman? Okay pa, okay. Okay? Bal? Okay pa Okay. Bal, naka, allergy ka ba sa ano? allergy ka sa? Oray Dok. Oray ako allergy sa uh, food. Hindi ka allergy sa plastic na tao? Oh, it's a <laughs> number. <Di>, pero... <laughs> <laughs> yeah, yeah Jo, <Jojo>. Jo. So, ganito. <laughs> di ba? Pero nakakita ka na lang ba taong may allergy? Di ba? Pag ng allergy sa crab o kaya sa, di yeah, ba? Sa grabe na mula. Tapos, napunta ka na sa hospital, di ba? Medtick kasi, di ba? Nag Nagpapafi yung cheeks, papula-pula, dok. Tapos, nahihirapan, dok, huminga. Ah! nahirapan do kuminga tapos yung boses niya dok, ah yung pasyente hmm. kong bading may pasyente kasi kaming bading bali babae yung boses nila tapos nang ma-allergy sa paglalaki na talaga Kaya oh, kay hindi naman nahirapan na talaga siya kasi alam mo kung bakit nagkakaroon siya ng laryngeal edema kasi laryngeal edema ba ha o, blood vessel blood vessel. Di ba may mga endothelium tayo? Di ba? Endothelial cells, endothelial cells. Di ba? Para may mga space dito. Di ba? Pag na-allergic ka, syempre, mag-release ng histamine. Mag, may mga mast cells mo at saka mag-release ng histamine. Mast cells, histamine. So, ang histamine is vasodilator man yan. So, madadilate ito. Lalaki itong vessel na yan. Tapos, yung, yung proteins na labas. Tapos yung tubig, natural, lalabas. Hindi ka lalabasan ng proteins. Kaya nag-increase man itong mga space. Nag-increase man ang permeability niya. So magalabasan. Kaya, kaya mayroon kang edema dito sa tutinus tissue. Kaya pati yung, pati yung, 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 yung larynx mo, mag-edema yan. Ha? Kaya parang, oh, has, has, boses niya parang, ano, mahirap talaga. Tapos nahirap ang huminga. Kasi maraming tubig doon sa loob ng trachea. Yeah. Kawawa talaga may cerebral energy. Ha? So, Ganyan ang mga causes. O kaya kung may infection ka rin, kung mayroon kayong sepsis, ganyan din, nagkakaroon ng vascular. Di ba pag, alam ko, medtik ka kasi ka, nakakarinig ka noon ng duk, severe sepsis na duk yung pasinti duk, septic na siya talaga, duk namatay. Meaning ng yes. sepsis, anong ibig mo sabihin ng sepsis? Di ba? Parang narinig mo, septicemia duk, parang marami na marami na pong mga bakteria, o kaya toxin ng bakteria duk sa circulation. Kaya po, nagkaroon siya ng sepsis kasi uh, yung end nag nag end meaning na sepsis nag end organ failure na consequent to ano to consequent to septicemia bakit ang septicemia bakit ba ang septicemia kasi ang toxin ang toxin kasi ng bacteria pwede itong ano niya pwede kang sirain ito dito so what will happen is that nagkakaroon ka ng increased vascular permeability ha huh? so ang mga proteins ang mga tubig maglalabasan including your neutrophils maglalabasan yan sila So kaya kara nasisira ang tissues mo dito, tapos nagahypotension ka. 'Di ba Dr. Bal sa hospital, ang may mga sepsis, ang mga 'di ba nagahypotension, mababang mababang BP, yes. ha? O kaya pag nakikita kasi sa emergency, 'di ba nasend ka noon sa OPD. Sabihin mo la, pag pag, inpatient na ito kasi dami sa ibirim 'di ba? Supposed to be for admitted pero makikita mo pa lang sa OPD. Ha kasi uh, alam mo naman ang iberim si 'di ba? So 'yun ang mga dati mong makukulay na panahon ngayon makukorelate mo na na gano'n ganun, ganun pa lang pasyente ko noon. Ha? So, nag potensyon ka kasi nagbabasil basal dilatation kasi Naglabasan kasi ang tubig na yan. Tapos, syempre, pag naglabasan yan, pwede pumunta yan sa lungs, magkakaroon ka ng edema, sa pulmonary edema, everything. Ha? So, ganyan. So, increase hydrostatic pressure, sodium retention, inflammation. Yun, reduce plasma aquatic pressure. Marami ka sa OPD to, nephrotic syndrome. Di ba ang dami mga bata? Di ba? Na, na, na yung mga mata, natapos ang ang puffy marami kanyan. Ha? Kay 'di ba sabi ko sa lecture, nasisira kasi ang renal filtrating membrane mo. Nandiyan ka naman sa lecture ko, 'di ba? Nasisira kasi ang renal filtrating. Galabasan yung protein sa saka red blood cells, ha? Tapos lymphatic obstruction 'yan. Ang dami rin 'yan, ha? Yung mga buyungon. Ang tawag mo diyan, buyong, 'di ba? Iba 'yan sa buyay. Ikaw dokbal dahil hindi ka na nagbabasketball nagbabas, ngayon, puro ka lang kain ng kain dahil nandiyan ka sa Zoom. Boy ay ang tawag diyan, buy ay. Ah, boy, okay, boy, oh, boy, pero pero ang yung iba 'yon. Ang yung <laughs> ay mamaya, ha? Tatawag ka ng babae, ha? so, mamaya, so sige, sige. sige. Ito. So ito, ha, sige. So, mo tuloy muna. Tuloy muna. Okay. Babae tatawagin mo, ha? Okay. So any organ or tissue in the body may be involved. Edema is most commonly encountered in yan, subcutaneous kaya namamaga ang ating mga tissues. Lungs kaya bal nakakita kano ng may pulmonary edema dook sa x-ray niya. Daming tubig daw sa alveoli. Pag pag ang tubig ay nasa alveoli, pulmonary edema yan. Pag ang tubig ay nasa pleural space, pleural effusion yan ha bal, ha. At saka sa brain. Oh, kaya pala dook ano yung may mga stroke na pasyente dook na nakita ko noon. Di ba ang dami mo nakikitang stroke, nagpapa-OPD? Kung pupunta ka lang nun sa CT scan, makikita mo ang kanilang, ang brain nila parang isang brain ito. Ano? Parang may mga itim diyan na areas kasi may brain infarction yan. Ang tawag natin diyan ay may rin siyang cytotoxic edema. Yun ang tinatawag ko sa lecture. Abog ka nabutan mo ako? Yung in intracellular edema? Nabutan mo ako nang na, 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 nag-diskas ako nito? Ha? Sbal? Intracellular edema? Nabutan mo ako? Yes, dobro. No. Yes, oh ang mga nephrotic extra extracellular edema yan ha okay so severe generalized edema is called severe generalized edema is called as anasarca ha severe generalized edema is called as anasarca o tuloy tayo so therefore in edema it could be from increased hydrostatic pressure decreased oncotic Pressure. Pag sinabi mo onkotic, ano sabi ko nung Dr. Cindy, pag onkotic, it's more on the decrease in that protein concentration. Let's say mga albumin. Pag sinabi mong osmotic pressure, so alterations in capillary permeability. yon nag-proceso, meron kang sepsis, okay? Yeah, may allergy, ka na change yung permeability mo ito naglala nagwawayi din yung space in between dito mga galawasan sila so impaired lymphatic din so yun mga what bang crofty yung mga ano na yung mga buyong na yan okay ha so yan ha so increase hydrostatic pressure in general decrease oncotic pressure increase capillary permeability impaired lymphatic drainage four main mechanism yan ng edema so, so may so example lang ito ang may cardiac edema, may meron kang sakit sa puso, nag-increase yung fluid mo ba doon sa loob ng pulmonary veins mo, example yan ng cardiac edema, increase sa static pressure. Pag yon bal, marami ka nitong pasyente. Sa Iberimsi, may mga liver cirrhosis, di ba? Halimbawa, ito yung healthy liver mo. Yung cells. Ganyan yan siya. Pero pag cirrhotic uh, ka na, bal, wow, nakuyupus na, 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 na nagserotik ganyan na yung liver mo. E alam mo naman, may portal vein dyan. May portal vein dyan na punta. Alam mo naman ang portal vein. Ang portal vein, this time, ay hindi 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 deoxygenated blood hindi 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 deoxygenated ha kay vein kasi hindi ha just like pulmonary artery hindi naman oxygen hindi naman oxygenated blood ang binibigay ng artery na yon kundi deoxygenated blood ang ang portal vein hindi deoxygenated blood hindi kundi nutrition, nutrition. Kasi galing yan sa mga intestine kasi yung portal vein. Galing yan dito eh. Ha? Nag nutrients, may nutrients yan na pinupunta. Ha? Ang nagbibigay ng oxygenated blood sa liver ay hepatic artery. Ha? Hepatic artery. Ang ang dinidrain naman papunta dito galing hepatic artery para para mapunta ng inferior vena cava ay hepatic veins yon. Ha? Hepatic veins. Punta na yan doon sa ano mo sa interior ka cava. Ha? So, ang portal vein. So, ang portal vein kasi, pag, pag meron kang cirrhotic liver, ito, labanan siya ng portal vein mo. Wow! mo kasi makapasok-pasok. Kaya magdadelate yung portal vein mo. Dr. Bal, magdadelate yan. So, ano mangyayari? Pup, oh, lalabas yan. Ha? Lalabas yan. Kaya kasi sa pressure man. So, saan magpupunta yan? Sa peritoneal cavity. Sa peritoneal cavity. Anong tao, anong so sa so, spiritual sa peritoneal cavity, magdadami ang tubig mo sa peritoneum. Anong tawag dyan ay? Asitis. Ha? Asitis. Okay. Okay next. Tapos ang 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 double jumper di pagod. Double jumper di pagod. Kasi pag nasira do ang aking liver, pag nasira do ang aking liver, hala. Ay alam naman natin ang liver na nagpupundos ng ating albumin. 'Di ba Dr. Bal? 'Di ba? Dr. June, 'di ba Baljun? 'Di ba? Ala, pag pag wala ka ng albumin, patay. Ano mangyayari? Kulang ka ng protein sa blood sa ano sa plasma eh pag pag di hypo di hypoalbuminemia so na lalabas na naman sila ang tubig ha so double jeopardy ha okay so okay okay so pare, pare na yan discuss ko na yan ayan dr balha pag pag sobra ang pag pag mahina na ang left ventricle mo pag ng left ventricle mo. Tapos, di natural, pupunta yan sa left atrium. Eh, nandun naman ang labusan ng pulmonary veins mo. Di ba? Ang pulmonary veins mo. So, ang pulmonary veins, natural, di ba, apat. Two dito, dalawa naman dito karing sa left, dalawa ka right. Di pupunta ng, right, ng left atrium man yan. Isabi natin, left ventricle. Pag ang left ventricle mo may hina na, di natural, pupunta dito, magbablock dito. Tapos, andyan naman pulmonary veins mo. Di, pag narito lang ang maraming volume na naman, di mababak dito sa ano, pulmonary veins mo, di ba? Di lalaki ang pulmonary veins mo, Dr. Bal, nakasundan mo? Ha? Doktor, nasusundan mo ha? Yes, okay. Mo, Sige. Yes, no. okay. Tapos di natural increase sa endostatic pressure, lalabas 'yan. Di pupunta ng interstitial cells mo, na interstitium ng lungs mo. Later on, pupunta ng mga alveoli mo. Hmm? Pupunta ng mga alveoli mo, ang tubig pupunta doon. Kaya ito ang lumabas. Yan. Ha? Doktor, ha? Yan. Pulmonary edema yan. Kung ito, Dok, uh, ito po, Dok, hindi pa masyadong maraming kaputian. Nag-interstitial yan sa interstitial. Pag pumatok na sila ng albuli, yan, mas maputi. Ha? Okay. So, tuloy, tuloy, tuloy. Hello, Doktor Balad, ka? Tatawag ka yes, no, pa, no. ha? Dyan ka lang, may tatawagin ka. So, yes, no. batwing edema yan. Batwing edema. Okay, ha? Bat wing. Tawag dyan. Okay? Bat wing. Pag makita mo yan, pulmonary edema yan. Pwede rin mangyari yan, Dokbal and Company, ha? Dr. Cindy, sa inyo lahat ito, ha? ah, uh, pwede mangyari rin yan kahit hindi wala kang failure ng heart. Kung halimbawa, Dokbal, ah, uh, meron kang pasyente na sa dialysis, di ba na, na na ka pa rin ba nung sa Iberim? Sinanandong pa yung before time lumipat? Ng, na, di ba na nandong ka na? nan na, yes, sa no, sibak no. okay, Diba ibaba no. ng ating oh ba diba nandoon ating hemodialysis di ba Di ba marami yes, kang no. mga renal failure doon oh so syempre ang alam mo naman ang mga kidneys na problema na yan wala nang kulang nagkukulang sila ng protein ang may mga problems ba sa kidney ha huh? so syempre magiidi mas sila Okay, may hypo. So, pwedeng lumaba, pwedeng yung manifest, lang, yung, yung, yung blood vessel mo dito. May blood vessel mo lang ating lungs. syempre, pag kulang ka na ng albumin, kulang ba? Natural, magkalawasan rin ng tubig. So, kaya magpunta rin siya, magpunta ng intestine, pwede sila magpunta ng albulay, ha? So, that is a na sakit sa puso. Ha? Pwede ka magkaroon kayo, ha? Okay. Then, padayon tayo. So, pwede rin butterfly pattern. Pareho lang yan, ha? Hindi ma. Sa CT scan, ito yon ha? Okay, ito yon Okay. So pag meron ka namang ascites, ito yon uh, sa cirrhosis. Ito yung, itong normal, ito yung ascites. So ang portal veins mo, magkakaroon tayo ng topic dyan actually. Even though I may let pero matay si med -talk. So mag-discuss tayo, magandang topic rin talaga yan para maunawaan nyo. So yan, nagkakaroon ka ng ascites yan. Oh, ito. So ang ang ganyan, pwede, Dr. diyan Company, pwede rin kasing ano, may ascites, pwede rin may mass, pwede rin may ovary, ha ovarian tumor pwede ring ascites pwede ring bui eye depende ha so when you do an ultrasound nalalaman mo kung more or less kung ano ang nangyayari ito nga ascites ito nga ascites x-ray ha look yung blood yung ano yung yung ano mo yung yung ano mo ito yung intestine may air man intestine kaya black kaya Supposed to be, narito sana nang makakita ka sana ng parang ganito na may air dito kasi dito naman talagang large intestine sa periphery, di ba? Andiyan. Tapos ang small intestine naman nasa central 'yan, nasa central portion dito ang intestine. Pero ito, narito na. Ang ito narito na. Na centralized, mas bali, may centralization tayo ng bowel loops. Na centralized siya. So ito na, centralization, ito 'yon centralization of volumes dahil may ang tubig ang tubig pinopush yan ha doctor so sa ultrasound naman doctor so ito ang tubig ha ito ang tubig puti sa x-ray okay so clinical features of peripheral puffiness. ha marami kang nakita na ganyan so yan ang yan ang role okay so uh, okay sige ha diyan muna diyan muna sa iyo so to, for all of you for all of you ha Dr. Bal, bakit Dr. Bal? normally, bakit wala tayong ganito? Normally, para tayo nito. Ito man naman, normal man ito na bata. <laughs> okay, Dr. Bal, normal man ito. Ha? Ito ang abnormal. Bakit tayo normally, bakit tayo normally ganito? Anong nangyayari? Bakit, bakit, bente ka kasi, bakit sa urinalysis mo, ang protein, ang glucose is negative. Di ba normally negative? Ang ang protein mo pwedeng negative to faint trace, 'di ba? Pwede pa 'yon, ha? Negative to faint trace. It's a, it's a faint trace. Parang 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 negative na rin almost. Bakit ang white blood cell mo? Ilan ang normal na white blood cell count mo? Zero to pira. Zero to one. Ha? Huh? Zero, Zero to 1. to one. Ang red blood cell mo, ilan? Zero to two, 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 two di ba? Oh, so, so almost almost parang negative na sila lahat. Ha? Pabayaan mo na yung mga one na yan. Ha? So, parang zero na sila lahat. Bakit normally, bakit normally walang glucose? Ha? Okay, so, doctor. So, for example, this is your glomeruli. Ha? Mga, ito yung mga glomeruli mo. Di ba ang ating... Ito ang ating, ito ang ating Bowman's capsule. May meron may, ka ditong visceral layer, meron kanitong parietal layer. So ang tawag diyan all in all mo ay renal caps, renal corpuscle, ha? 'Di ba? Ang nephron is composed of a renal corpuscle which is composed of glomerulus at saka ito. And then you will have the prox you will have the proximal convoluted tubule, proximal convoluted tubule, tapos meron kang loop of Henle. So, descending, tapos ascending, tapos meron kang distal convoluted tubule. Right, doctor? Okay. So, tapos collecting duct. For some, kasama daw sa nepro collecting duct. For others, hindi kasama. Pero pabayan mo. Basta at least ito, nandyan sila sa kanilang lahat ito. Again, renal corpuscle composed of the glomerulus and then this one at a uh, Bowman's capsule composed of the visceral parietal at saka do, uh, proximal convoluted lupa of henle tapos distal convoluted and collecting duct for others. Bakit normally ganito tayo, Dr. Bal? Hindi hindi ganito. Bakit? O explain mo. 'Yan ang explanation. Ha? 'Yan ang explanation. Normally normally doctors De, da, doon dito sa tortura naman ito nakuha ko. Maganda kasi, parang sila magandang book. Okay, Ang ito, Dr. Cindy. Dr. Cindy, hello. Dr. Cindy. <laughs> Ang gayton walang mga ganyan-ganyan. Ha? Kaya tindin sinyo, nagbabasa kayo, matulog, magalit, kasi hindi mo maintindihan. Kasi wala siyang mga ganyan-ganyan. Sobra siyang matalino, pero madamot siya. Ha? Madamot si gayton pero si Tortura sa Sagasisilis, makatao sila. Ha? Makatao. Matalino sila. Makatao rin kasi may mga pictures sila. Ha? So, ito. Okay, so. Dito, so, don't forget their for the renal filtrating membrane. Ha? The renal filtrating membrane is very important. Okay. Ang, ang renal filtrating membrane is composed of your one the pores of your endothelium ito pores pores of your endothelium which is called as fenestra ha fenestra tapos ang next layer ay yung in between this foot process at saka ito yung fenestra mo which we call as the basal lamina of the glomerulus or the basement membrane Pareho lang yon tapos ito naman yung ito equivalent ito Dr. Valsa ito dito sa visceral layer mo Visceral layer yan ng Bowman's capsule ha, ito naman yung parietal ha, okay. So all in all you call this as na renal corpuscle. Now remember yung visceral, yung visceral kasi meron siyang slits ayano, oh, parang parang mga food process ba yung mga pangakamay kamay yung kaya mga papa. Ha? Now in between is the filtration slits ha. So look, uh, normally, normally doctor bal? Dr. Mary, Dr. Val, hindi ka nakakakita doon sa mga urinalysis mo ng red blood cell kasi yung red blood cells are too big. They are bigger compared with the diameter of your pores or your fenestra. Now, ang proteins kasi actually ganito 'yon. Ang proteins depende may malalaki, may maliit. Pero kahit pa ang albumin maliit, kahit pa ang albumin maliit, Pwede pa talaga talaga silang makalabas dito sa filtration slits dito. Ganito 'yon. So, ang basal lamina prevents the filtration of larger proteins. Okay, kaya usually wala kang proteins. Pero ang albumin actually maliit, mali talaga siya para luba. pwede talaga siya makalabas dito. Tapos dito naman sa slit dito sa filtration slit actually napakaliit ng albumin. Pwede pa talaga siyang lumabas. That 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 the truth. Pero salamat na lang, salamat na lang doktor, wala kang makitang albumin, or if ever man, faint trace lamang. If ever man, faint trace lamang kasi ang ang albumin, oh, ang albumin, albumin, di ba? Eh, last ang N ano, di ba, doktor, letter, ay negative charge. Ang renal, Rina, ah, sorry. Ang renal, ang renal, filtrating membrane membrane ay negatively charged then ha puro sila negative renal filtrating membrane ay negatively charged then that's why negative to negative poles do not attract with each other they di, ba they repel that's why ang albumin mo hindi makalabas kahit pa sabihin pwedeng makalabas dito sa filtration plate hindi siya makalabas kasi negative charge sila. Ha? Huh? Okay, that's why wala kang makita ang albumin usually. Now, pag ang pasyente mo naman ay nephrotic syndrome, example lang, Dr. Bal, siya ay nephrotic syndrome, ang charge nito ay nawawala, hindi naging negative. Ha? Huh? Hindi na negative. Ang albumin, negative pa rin talaga siya. Ito hindi. That's why, pag positive na ito, pwede na siyang ang albumin pwede nang ma-attract papunta sa labas. Kuha mo, Dr. Bal. Ha? Kuha mo. Okay. Yes, doc. Buti na lang nagmedicine. Kay walang saysay -say dati. kung hanggang doon na lang. Pero wag mo sabihin, ha? Na, wag natin sabihin na hindi paano doc ang mga mga faculty members ko na hindi nang medtech ay ano, uh, yung magmedicine. medicine ay, Wala na silang saysay. -say. May saysay -say sila may say-say. may iba, iba kasi tayo ng roles, iba ibang gift na binigay sa atin ng Diyos. Pero ang misyon ng Diyos sa iyo ay may doktor ka, magdoktor ka. Akala mo hindi na mangyayari, di ba? Palagi tayong nagka-cut. Um, ano ba, medicine ka, na, wala na doc, wala na doc. Di rin na doc, na Pero kung kagustuhan ng Diyos, wala kang magagawa kundi sundin. O, di ba mabuti, di ba? Okay. So, pa, lahat, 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 tayo may role pa rin talaga. So, yung mga staff mo, bilabid mo pa rin yan. Bilabid. Yung mga staff mo, mga staff ko yan. Sila ma'am Lidios, sila ma'am Estreng, teacher ko pa yan sa Medtech. Sila ma'am Lim, teacher ko pa yan. Ha? Matanda na kami. Ha? So, pero teacher pa rin. That's the role. Ikaw, mayroon pang ibang mission ang Diyos sa iyo. Hindi ka lang tagahugas ng test job. <laughs> ha? O, oh, ba? Diba? Okay. Di ba, you are more than a dishwasher. Okay, so, sige. So, sige. So, dito. Okay. Pag, bakit naman dokbal? So, therefore, pag nephrotic syndrome, kahit negative ang real blood cell mo, dok, kasi hindi naman, hindi naman siya actually, hindi naman sila dirang pores. Ha? Ang, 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 ang lang dito, ang problem lang dito ay yung membrane lang. Ha? So, ang red blood cell, hindi pa rin talaga makalabas. Pero, kung halimbawa, Dr. Bal, ito ay post-streptococcal post-streptococcal glomerulonephritis. Meaning, nagkatonsilitis muna siya before. Two weeks ago, ang batang ito ay, ang nephrotic kasi, congenital yon. Nasinila sinilang talagang baby, meron na talaga yon problema sa renal filtrating membrane na charge. Pero ang ito, example lang ha. Example lang, doktor. Ito siya noon. Normal siya two weeks ago. Ang bata na ito ay ito siya dati, ha, ito. 'Di ba wala pang After two weeks, nag pero nagkaton ito. Mga one month ago, nagkaton sila ito. Sabihin natin, mga one to two weeks ago, one month to two weeks ago, nagkaton sila After two weeks, na matapos siyang, akala, nawala ng tonsillitis niya, bigla siyang nag, namaga. So actually, nag kasi siya ng antibodies, maling autoimmunity ba, auto, self-antibodies doon sa kaniyang uh, ang, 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 streptococcus kasi, nagpwedeng mag-trigger ng mga antibodies, antibodies ba, na si hindi lang sa microbe yung sisira na sumira sa ta kanya na mataki. kundi pwede rin ang ang ang, ang ano ang antibody na binibig na na develop ay sirain ang sirain ang renal ang an ang auto antibodies pag sinira di natural pwede itong lumaki ha pwede rin na mag-increase ang permeability ng renal filtrating membrane mo kay siniraman. Di natural. Kay siniraman, pwede itong lumaki. Natural, red blood cell, magalabasan. Ah, magalabasan. Tapos, itong mga increase man ang permeability nito, pati protein, magalabasan na. Therefore, kaya pala, Dr. Bal, nung pasyent, ng pasyente mo na may glomerulonephritis, hindi lang protein ang dami. Ang nephrotic, protein, lang. Minsan para may mga fats pa ka, di ba? Frote, para may mga bubble-bubble pa ka. Yellow lang, walang red. Pero ang, ang glomerulonephritis, dok, para siyang tsaa. Para siyang tea. Ha? Kasi may mga red blood cells. Tapos marami rin siyang proteins. Ha? Okay, ha? Naintindihan mo na, Bal? Kung bakit dati? Ha? Yes, sir. Yes, sir. Ay, salamat. Salamat, dok. Nagmedicine ako. Okay, so sige. Hala, okay. Sige. So, yan, ha? the renal filtrating membrane. Therefore, put that into heart, Dr. Ha. Tapos pag, na, pag nakadalaw ka na uli, Dr. Balsa, ngayong December, dadalaw ka naman talaga dito mga kadati mong kasama. Namimiss ka na nila. nami namimiss ka na nila dito sa berimsi Lalo na walang pasyente sa OPD. Lalo na walang pasyente sa OPD. Alam ko noong panahon mo, nung wala pang pandemic, grabe-grabe yun, hindi ka nga tumatao, palagi ka na kasi mangot. Di ba, Dr. Okay. Bal? Ang daming pasyente kasi. Di ba? Ang dami-dami. Oo, tapos nung mag-pandemic, nakaabot na mo naka, pa naman kita nung pandemic, 'di ba? Konti lang pasyente. Palagi kang nakangiti kasi kulang ang pasyente, ha? Pero tense ka, tense ka kasi minsan may dumarating lang na COVID, napapakuha ng dugo sa iyo, ha? So, ngayon December, dalawin mo sila at magkwento ka ng magkwento sa nephrotic syndrome at saka sa post-streptococcal glomerulonephritis, ha? Bimo, alam ko na ma'am kung bakit ganyan 'yan. Ha? sige, mangumusta ka doon, Okay, pero maglaro ka ng basketball, ha? Ha, sige. Kay lucky ka na. Okay, so sige. Okay. Sige. Tuloy, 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 Ha? So, that's why food processes or pedi, food process or food ganyan kasi para silang food, ha? Food processes. Filtration slit ang nasa gitna. Okay. Pwede lumabas naman talagang protein dyan ng albumin Kaso ka lang, salamat na lang, negative kasi ang charge. Ha? Okay. Yan. So, yan. Yan, plural effusion yan toy Plural effusion yan, hindi ma, ha? So, sabi ko nga, ang mga, sa, di ba, kanina, ito kasi, ito kasi, nasa alveoli yan. Kaya yung alveoli ba natin, may tubig. Ito naman interstitium. Kaya para may hazy din dito. Ganyan. Pwede yan magpunta ng plural space. Pwede yan mamasyal. O kasi nga, compartment man ang plural. Pwede yan magsip, magpunta doon. Ha? Kaya, ito yun. plural effusion. Ha? Okay. So, tapos, ayan, inultras, inultrasound mo. Doktor ka na kasi, Doktor Bal. Hindi ka na, hindi ka na medtech. hatanggapin Tanggapin mong katotohanan. So, sige. Inultrasound mo. Ito. Ito sa ultrasound yon Dok Bal. Ala? Ito, ito, Dok. Ito yung lungs. Nakompress siya ng fluid. Ito yung fluid. Nakompress. Kaya pala nahirapang masyadong huminga doon ang pasyente ko. Hey. Nakap ang oxygen, may air kasi kaya black. Pero sa ultra, sa sa ultrasound, sabihin ko sa iyo, maputi ang lungs. Hindi mo masyadong maninag, hindi ganito, hindi ganito, maputi. Pero kung kinumpress na siya ng fluid, ito tubig, nawawala ang oxygen sa loob ng lungs. Kaya nakikita na tuloy siya nakikita kasi wala siyang oxygen. Kaya ito, ito ang, ito ang lungs mo. So, mantakin mo naman ang nangyayari sa pasyente. Ha? Kaya pag severe, ganyan din pag severe ang allergy, Dr. Bal, pag severe ang allergy, grabe, mamamatay yung pasyente kasi nag-effusion ka tapos nag-edema ka. Ha? So, ganyan. Okay. Ito naman, pericardial effusion. Meaning, may fluid doon sa loob ng pericardium. Kaya, tiyan, water bottle heart water bottle heart. So, pag may tubig ka dyan, tingnan mo, ala, ito yung, ito yung, ito yung, ito yung heart mo. Left ventricle, right ventricle, ito yung left, uh, right atrium mo, right, left atrium. So, ito yung tubig. Oh, nakukompress siya. So, pag nakukompress yan, paano ka naman makakapigbigay ng dugo dun sa, sa periphery mo, dito sa pulse mo, kung walang may bibigay sa'yo, kaya kung breast manito. Ha? Huh? So paano ka ma, di ba Doktora Chris, di ba sabi ko nga sa iyo, if you if you if you are not loved, how can you give love, di ba? Dr. Dr. di ba Dr. Si ba? Iba <laughs> diba, ito naman, kinikilig naman ito pag nakakarinig ng pag-ibig. Grabe. Sino naman ang virtual boyfriend mo? Ah, Dr. Dr. Chris, hello. Dr. Chris. Diyan ka lang, Dr. Tugi. Hello, Dr. Chris. May asawa ka na? Wala pa. Hello. May asawa ka na? Wala pa. Sino naman ang Sino naman ang virtual boyfriend mo? Virtual lang. Virtual, kasi hindi naman pwedeng face-to-face. -face. Meron ka na sa, sa med one, meron ka ng virtual boyfriend or may pwede ka na talaga. Ha? Wala. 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 Wala pang time. Ano? Ayaw, pa ni, ayaw pa ni mami at daddy. Ano? Strict pa sila. Lalo okay. na kalbayog. Mga strict to talaga. Lalo na <laughs> sa kalbayog. Mga strict ang parents talaga doon. Ha? So, sige. Pero, kahit may boyfriend ka na or wala pa, pag binigyan ka talaga na pagmamahal, you can still, there are many ways of giving love naman, di ba? Not, not, necessarily yung about relationship, di ba? So, paano ka naman kapibigay doktora ng pulse doon sa periphery kung, kung, kung kinukompress ka naman dyan? Ha? Paano ka makapagbigay dyan? Wala. So, therefore, di ba sabi ko, ang extra yan ay symptomatic form yan pericardial effusion. hindi cardiac tamponade. Normally, normally ilan ang ml ng ating pleural space? 5 to 10 ml normally. Meron tayong pleural fluid ha, sa pleural fluid. Sa pericardium naman, meron tayong 10 to 50, 10 to 50 ha, ml sa pericardial space. Now, pag nag-exceed ang 10 sa pleural space yung called pleural effusion ang uh, abnormal yun amount ng pericardium uh, sorry pleural fluid sa pericardium naman pag more than 50 ml tawag diyan ay pericardial effusion pericardial effusion pero ang pericardial effusion kasi you know what ito lang sabihin ko sa iyo pag pag around 50 pa lamang until 200 cc or 250 cc the most pag 250 50 to 250, actually they, cannot, they may, the, the patient may not still feel difficulty of breathing, or nothing at all. Although may pericardial effusion na sila, pero pag nag-more than 250 na sila, and above, nakaka -feel na sila ng mahirap ang isang huminga. Ang tawag doon, pag nakaka-feel ka na ng signs and symptoms consequent to pericardial effusion, you call that as cardiac ha. Huh? So, therefore, Bex Triad, which is composed of Bex Triad is actually a cardiac tampunan which is composed of symptoms from pericardial effusion, which is composed of distended neck vein, distended neck vein, or the distended internal jugular vein. Internal jugular. Internal jugular vein. Tapos, distant heart sound. Wala kang marinig na heart sound sa so, tetroskopo. Bakit? Paano kang makakarinig na heart sound kung mayroong tubig dyan? Ha, Dr. Bal, paano ka makarinig ng, ng heartbeat kung mayroong nakabara dyan? Kaya may tubig nga, may pericardial effusion nga. Tapos, wala kang pulse, Dr. Bal. Wala kang pulse. Paano ka naman nga makakabigay ng pulse kung unang-una kinokompress yung left ventricle mo, yung lahat-lahat? Ha? So, paano naman mapupunta dun sa ayurta kung wala kang kinokompress naman? Ha? So, yan ang dextrayad. Ha, Dr. Bal? Ay, salamat, Dok. Nag-medicine ako, Dok. Salamat po. Salamat po talaga. Ha? Okay, so, sige. Okay, ha? Sige, sige, sit. Ha? Ganyan ang Bex, ha? Ay, salamat. Sulok salamat, Dok, talaga. Nag-medicine -nag ako. Sige. Okay. Okay. Grabe naman. Pag may allergy ka, di ba? Allergy. Sali na mo naman. Okay. Grabe uh, ang trauma, ha? Oh, so, ganyan. Namamaga rin talaga. Okay. pag pag meron kang varicose veins Bal, oh, 'yan oh. Varicose veins. Ang veins kasi, ang veins kasi natin normally para, 'di ba, pupunta naman 'yan ng heart, 'di ba? Pupunta naman talagang veins heart, 'di ba? Para ibalik ang ating dugo. Meron tayong talaga silang, meron tayang may flap 'yan, may valve tayo. May valve ba tayo na pag nagaganyan talaga lang din 'yan, pupunta sa tapo pupunta ng heart. Ah, uh, bini-prevent 'yan yung backflow kasi nga may valve nga, ha, may valve tayo, ha? hindi hindi bal ha wala ko sini ko sinabing bal ha Bal, kasi balang ang pangalan mo kasi ha bal bal oh gano'n, ha tapos yan okay so dr bal dr. yes, Doc. hindi ko talaga makalimutan ano nung mauna kitang makita di ba nagbabasketball tayo di ba yung nasa medtech days naalala mo sa ano Martin uh, Foundation gym. days di ba gym yeah oh nag oo oh, oh, sa gym Oh, na mga kalaban ko noon na yung mga classmates mo na may sila ano na yan? Ala sila sila pat ang sila di, sila di di ba? <laughs> sila na <sila, laughs> ano yan di. sila ano. Sige, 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 Okay, yan ito ha. So, pag may valve ka, na-prevent na, mag-backflow ha. Pero pag pag may incompetent ang water wow, nagbubutang pressure dito o oh, yan, nag, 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 nag yung, yung anong veins mo. Tapos, siyempre, pag, pag nagpupunta ang dito ang tubig, ang veins mo, di ba, magdadelete man yan. Magdadelete man yan, dokbal. So, natural, increase hydrostatic pressure, lalabas yun. Hmm? Magkakaroon ka ng edema. Ha? Yan. Ito naman, what's your area yan, di ba, dokbal? What's your area Anong oras yes. mo, dokbal? Anong oras mo? Anong oras mo dyan? Dokbal? 11.44. So, 11.44. Oh, sige, malapit na. Sige. Yung ikaw ang grand finale na magbibigay na magkukol. So ganyan ha. Dokbal. ganyan yan ha. So dahil na, nabara nang nabara ng, nang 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 wati, nabara nang nang wati yung lymphatic vessels mo dokbal ha. So therefore at sa lymph node kaya nagba so, kaya tingnan mo, hindi mag drain, hindi mag drain ang lymphatic vessels mo kaya nagkakaroon ka ng elephantiasis dokbal. Okay. So ito naman ang edema, intracellular edema yan ha. Intracellular edema. So Dr. Cindy, Dr. Cindy, hello. Dr. Cindy, explain mo sa klase ha. Ano ang difference ng intracellular versus extracellular edema? Kasi ang intracellular edema, something to do with the sodium, potassium, ATP pump. Ha? Doktora ha? So, so ituro. Magturoan kayo, ha? Kasi tatanong ko sa sunod yan kay Doktor Bal, ha? Okay. Yan, o oh, yung lymphatic. So, okay. Okay, ha? Yan, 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 yan. Yan. So, mag-google mag, mag, google search kayo, ha? Mag-google search kayo para malam. Kung pinapakita ko lang, ginagay doon kayo. Okay. So, kasi yun ang... Tuloy natin yan. Just... Yan, dyan, daling lang, ha? Sa isa, sana lang, magka-time na. Okay. Yan, yan. Tingnan This one is drained by the upper. This one goes those areas from here going from the bound. Dito 'yung sister na Kylie, 'yung original ng sister na Kylie, actually 'yan ang original left main thoracic duct dito, ha? 'Yan, ito dinidrain 'yan sila dito, dito. Ito naman, ito lang na area going to the right. Ito naman dito the left. Ha? So, misterin 'yan, misterian duct ba 'yan oh? Ha? Dito 'yung sister na Kylie. Ang sister na kay kasi origin niya ng left thoracic duct kasi yung mga dito ano nagpupunta yan ha so therefore yung challenge ko ay isipin ano ang so ang pathway ha ang pathway nandiyan yung pathway niyan ha ito ito yun ito yung pathway ha masterin masterin dokbal ha ito ha the sequence of blood is from blood capillaries, blood, interstitial fluid, lymphatic capillaries. Kasi sa susunod, Dok Bal, may challenge ako sa iyo. May challenge ako. It's all about breast cancer, ha? It's all about breast cancer. Okay? So, oh, ta, kuhan yan, ha? Okay. Yun ang mga susunod natin, ha? Okay. So, ha, scrotal edema. Last, Dr. Bal. Oh, sige. Okay. Sinong bag, sinong gusto mong tawagin? Last 10 minutes, tawagin mo. Sige. Bisa ni no dok. Babae, babae naman. Babae. Oo. Taba. Kang <laughs> taba mo? Oh, sige. <laughs> Buyag dok. Ah. Oh, uh, I Dr. Bidwa. Dr. Abidwa, hello. Thank you bala. Assignment ko, Dr. Bala. Basta rin mo yun, ha? Kasi may breast cancer ka na sa yes, so, susunod, no. okay. okay, Okay. Dr. Abidwa, hello. Dr. Abidwa. Dr. Abidwa, wala, no? Parang, parang yes, para Hello. Open your camera, please. Open your camera. So that I can, I can see mind. you. So that I will, I will know you, you. I will know you all. Ah, uh, Dr. Bidwa, hello. Yes, po, no. What's your premed? What's your premed? Anong premed? Medtech po, no. Saan, saan school? RTR? RTR? Yes, RTR? Po. RTR? Hello? RTR po. Ah, uh, uh, kaninong yes, po, batch ka? Kaninong, yes, po, batch, ka? kaninong yes, batch ka? Kaninong batch? kina reel ka? Kina-Jesril? Batch 20. What

nabawara pati ng lymph nodes kaya pala hindi pa drain drain ng fluid dito doc ha kaya ka nagkaganyan ha nag okay kaya nagkaganyan may edema ka pati yung scrotum oh ang laki-laki ha okay kaya ganyan okay so therefore elephant legs ito naman ang last na challenge ko ah uh, sasuro na lang so doctor mayroon ka mas maganda nito may mag ganitong challenge magsisimula sa iyo magsisimula ay doctor by doc bal doc bal pero don't worry Marami kang bibiktimahin pagkatapos. Marami kang tatawagin. Ikaw ang pinaka-doxindi sa susunod. Doxindi. Hindi ikaw ang tagatagay na tinatawag ng classmate mong kontrabida. Si Dr. Artugi. Dr. Artugi, patay ka. Siguradong maraming magagalit sa ayo sa lahat. Actually, magpapasalamat para masaya. Ha? Masaya na malungkot. Gusto ko yung klaseng masaya para ma lahat matuto. Ha, Dr. Balha? So yan, Dr. Balha, pag may cancer cell ka dyan, Dr. Bal, grabe yan. Halimbawa, nagkalat, di, di natural. Pag may cancer ka dyan, sa cells mo, nang susumo, ko kaya dun sa interstitium, pwede rin naman. Ang cancer cells ka, nagkakalat kasi yan. So, i-drain ang capillarismo, mo, yan, tapos pupunta ng lymph nodes, o, tapos, alam mo naman natin na kaya pa kaya pala lalaki do kanyang suso ano. Uh oh, Yan, kaya pala malaki. Tapos, kaya pala do kamamaga ng kanyang mga dito sa ospital kasi nga hindi na drain. Kasi paano nga naman ang pag Dito ha. So yun, last na ito. Dr. Bal? Hello? Yes, Doc. Mag-exercise na Basketball ka, kay ba? Kasi, kasi nakikita mo to. Ha? Nakikita mo yan. Ha? kaya mag-exercise ha. Makonsensya ka sa sarili mo ha. Balik sa basketball para hindi ka na maging ganyan. Ha? Okay, okay. Sunod. Wala akong sinabi ha. Wala akong sinabi. Nakikita mo lang. Bahala ka. Okay. Ganito yun, Doc Bal. Kasi nga, nilidrain kasi yung tissues natin ng fluid. Yan mga, mga capillaries, di ba? Vessels. Vessels na yan. Punta ng mga chains, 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 chains. Ang mga chains na yan, kanina, di ba gini-trace natin yan, marami yan sila. So therefore, after that, magiging ano sila? Ang chains, look, look ha? Ang chain, ito. Dito sa, itong interstitium, dok. So may mga cells ka at saka meron kang interstitium. So kung nagkakalat ang cells dyan, ang cancer cells, ay syempre kukunin ng lymphatic capillaries. Tapos magiging afferent lymphatic sila kasi pupunta sa lymph node. Now, ang lalabas is afferent. Now, alam naman natin na chain, nodal chain sila, di ba? Maraming mga chains yan. So, papunta sila sa next na lymph node, next na lymph node, next na lymph node, hanggang dito. So, ang afferent, uh, ang efferent dyan maging afferent para papunta sa next lymph node, ganyan, ganyan. Now, ang tawag mo dyan sa mga ganito ay lymphatic vessels. Okay, now, pupunta sila, pupunta tok na. So, dito tayo ha. Okay, dito tayo. Ayan o, oh, Nachi chain sila. Okay, tapos, di ba, di ba maraming itong katabi kanina? Di ba, meron tayong mga nagkatabi-tabi sila. Ito, ito, doctors, oh. Nagtatabi-tabi sila yung mga chains. Ha? So, para makapunta sila, ayan, magkatabi, diba, maraming katabi. Ito, ang mga nagkakatabi-tabi ay magiisa para maging lymphatic trunk. Kuta mo, ha? Lymphatic trunk. Tapos, lalaki sila, ito, from the lymphatic trunk, magiging ano sila? Magiging lymphatic duct. Yan yun yung right and left. Ha? Tapos punta na sila sa heart. So, last. Ito na yung pinakalas natin bago tayo kumain. Ito na. The doctors, ito na. Ano yon, Dr. bal? Lymphatic capillaries muna. Di ba? Interstitium at saka yung cell. Di ba? So, kung na, marami tayong magkakalatay ng mga cancer cell dyan, sa interstitium at saka cell, lalakapin sila ng lymphatic capillaries. Tapos, ang lymphatic capillaries, dok, ay magiging lymphatic vessel. Di ba? So, afferent. tapos magiging efferent po Dok. Now, may meron kasing next lymph node. So, ang efferent, magiging efferent, punta doon, papunta doon. So, parang, yun na nga, magiging chain sila. Ito yun, ito yung doctor's chain. Now, marami sila magkakatabi ng mga chains. So, ang lymphatic, ang lymphatic kuan doc, ang, ang, ang lymphatic, ang lymph so ito na ha efferent lymphatic vessels ang lymphatic ano ang mga chains na yan mag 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 mag, mag maging isa para maging lymphatic duct ah, lymphatic trunk doc ha ito na yon ito na yon this one para maging lymphatic trunk tapos ang lymphatic trunk magiging isa para dito sa right side magkaroon ka ng right lymphatic duct yon doc ha right lymphatic duct at sa kabila naman yung left main thoracic duct ha okay so alam naman natin yan, sila ay magdi-drain dito, dito sa internal jugular at sa subclavian in between para maging brachycephalic. Di ba? Maging brachycephalic right and left. So pupunta na sila dito, doktor, ha? So Tapos na nang, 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 Left main thoracic duct ito dito. Bakit, Dok? Bakit? Bakit siya origin? Bakit hindi siya origin ng dalawa? Kasi gaya, ito nga, Dok. Oh, one, Dok. Sabi nga dito sa drawing, ito kasi, ang na ng ang left thoracic ay dito, dito, at saka dito. So therefore, ang, ang, ang mga ang mga lymphatic chains sa magiging lymphatic 'di ba magiging trunk para magdumami, 'di ba? Dito yan maging, magkakaroon ng trunk dito, magkakaroon ng trunk dito from from these areas. So therefore, magpupunta yan ng thoracic ng sister na Kylie. Sis ito, sister na Kylie to ba no ho? Sister na Kylie. Pagdating sister na Kylie, therefore, yan na ang magpupunta na sa taas yan magpapasimula para maging thoracic duct. Ha? Eh alam mo naman na ito, napupunta naman talaga yan dito, 'di ba? Nagpupunta yan dito. Napunta yan dito. So therefore, ang thoracic duct ay ang origin ng oh, uh, sister na Kylie, ang origin ng thoracic duct sa left. Actually, yung yung, left, thoracic duct, actually, left lymphatic duct lang yan. Actually, pareho lang yan. Kaso lang, may term sila thoracic duct. Ito naman, ito naman, yung right thoracic duct, or right lymphatic, sorry, right lymphatic duct, ay ito lang naman kasi ang dinidrain dito. Ha? So, yan, yan. So, then, Therefore, do not expect these areas, doctor, to come from the sister Do Don't expect these areas to come from the sister na Kayli, ha? Ito lang kasi ang sister, ang sister na kasi dito lang yon. Ako mo na doctor Bal, ha? Dr. Yes, Bal. doc. Oh, so, sige. Doc, Dr. Cindy, take note, ha? Assignment ni Doc Bal. Ha? Okay. And to you all, Dr. Cindy, hindi lang sa kanya yan, being the leader, being the leader ng grupo ninyo for the Maccubian Med Talk and Physiology, you will have a chat. Pag-usapan nyo yan. Kaya doon lang kayo kasi makakakaroon ng idea. So, Dr. Bal, magsimula ka na kayo ng case ng bakit bakit nag search mo Dr. Bal ha and, and also Dr. Asindi, magkuha ka ng picture sa x-ray ng hematogenous metastasis. Ang clue ko lang sa iyo, hematogenous metastasis, makikita mo mga bola-bola, maraming bola yon sa sa x-ray ha, ganyan. Tapos, yung naman doc sa ano, sa lymphangitic, lymphangitic metastasis, meaning lymphangitic spread. Dalawa kasi ang usually na metastasis, may hematogenous at saka may lymphatic. So, makikita mo sa lymph sa lymphangitic spread, pero may mga ganyan-ganyan, parang para mga parang interstitial pneumonia rin sila, parang interstitial pneumonia. No problem, ganyan kasi sa interstitial sila. But it is not impossible for that two to be seen all together, hematogenous and lymphangitic. Bakit? Kasi nga dito, 'di ba? Dinidrain kasi ng lymphatic, mapupunta sila ng vessel. Diba? ba? Saan ba naman talaga lalanding kundi sa vessel? Pagdating dito sa vessel, pupunta ng heart. Hindi pa naman ang heart pupunta ng lungs. Di natural magkakaroon ng hematogenous diyan. Tapos, syempre nagkakalat na yung cells, nagkakalat, nagkakalat na. Tapos, i-drain niya ng lymphatic. So, therefore, meron ka na namang lymphangitic spread. Ah, Dr. Cindy, 'di ba? Nakakasunod ka, Dr. Cindy? Hello, Doc Cindy. Hello. Ha? Oh, so pag usapan nyo, ha, so pag chat kayo, Andres of the class. So you, you try to correlate na between lymphangitic spread and and spread and why they can be seen all together at the same time in breast cancer, ha? Dr. Bal, don lang magiging mabuting doktor. Pag binibigyan ng situations, tuturuan ko kayo. Pero gusto ko kasi ma-activate ma din yung inyong kakayahan. Kaya sinachallenge challenge ko kayo. Ha? Parang basketball, Dr. Bal. 'Di ba basketball 'to? Nagkikipaglaro ko ng basketball, ha? At long Please tennis. Don't. Alam mo naman long tennis. Alam mo naman long tennis ang puso ko 'di ba? Diba? Basketball lang ba? Basketball Lawn tennis talaga ako. So, it's a game. Kaya mo ang game? So, it's ha? game. Game. Ha? Ikaw Alam mo kung bakit binibigatan ng maraming challenge? Alam mo, Dr. hindi? Doktora Cindy, alam mo kung bakit binibigyan ko ng maraming challenge ito? Dok Cindy, si Bal? Ha? Ha? Kasi, sa bas kasi sa bas sa basketball, si oh yeah, may potential. Kasi sa basketball, siya ang captain ball. Kasi siya ang captain ball. Di ba, Dok Bal? Di ba? So, meron ka ng captain ball. Don't worry, Dr. Cindy, meron ka ng assistant. Ha, Dok Cindy? Di ka toxic. Ha, Dok Cindy? Ito, ha, Okay, so Dr. Bal, ha, nakasimangot ka ha? Hindi ko ka masimangot diyan. Ayaw ko nang nakasimangot na estudyante ha? Gusto, be happy, gusto ko enjoy. Hala, sige, okay, thank you very much ha. Thank you, doctors. Happy, happy. Thank you, doctor. Good oh, sa Lunes. Thank you, <laughs> so, can be thank thank you very much ha. Okay, Atay, si thank, you, bye. thank you, doctor. Thank you, dog. Thank oh, you, doc, Thank you, doc, Thank you,